Safe yan. Video ka doon sa bakit tayo. Ayoko na. Walang atrasan, Stephanie. Okay lang ako kayo. Oo nga, parang wala nga lang yun. Parang wala lang. Ayan, tapos na. Ano minutes? Kailangan ka nakapag-cellphone ko eh. 3 minutes. Go, go, go. Good. Go, pare. Ano, kaya niya? Yeah. Basic na, basic. Basic. Oh. Meron. 3 minutes. 3 minutes tayong magpapakamatay. 3 minutes tayong ibuwis ang buhay natin. Ano, no face reaction? Aywa. Anong price? No face reaction. Anong price? Anong price? Talaga. Ayoko na.